Sino? Bakas na tayo kayo. Tatlo lang! Pati kami dyan. I love you! Nahihilo na si Mano. Game! Diretso! Diretso. Bila, tita! Diretso. Diretso. Isipin mo lang ba rin ito bawal sa gabi? Diretso. Para ka nagpupuhin. Diretso ba? Diretso ba? Diretso ba? Diretso ba? Diretso ba? Kanan! Kanan! Diretso ba rin? Kanan! Diretso. Ano ba? Diretso ba? Diretso ba? Masyado ka bang malayo? Diretso, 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 diretso. Diretso. Diretso pa. Diretso kanan. Diretso. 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 Diretso.